Dapat hapon sa malit na nayon sa paglibokang araf sa malit na nayon sa tabang ilog, ang hiling sinakang liwanag ay mahinang tumatama sa limang bahay ni aling isang. Habang papalapit ang dilim, walang kamalay-malay na kuminot ang kanayang hamata sa pahanap sa pamilyar na pahiro na kanayang inabanghan. Milo nang pumanaw ang kanayang asawang si Mang Andres, ang piso niya ay nohang malangkot, may isang invisible na piwang na gusto niyang pinan. Mas lalo niyang naalala ang kanayang mga anak at apo, lalo na ang dalawang anak na baba na nag-asawa sa malalayong lugar. Sa ngayon walang hindi nova kapag nakikita ang matandang baba na nakupo sa diluang dontivang hapon naghihintay sa kanayang mga anak. Ang kanayang buhok ay pitina at ang kanayang mga mata ay malangkot sa kanayang mukha na kinakitan mga taon na limipas. Sa tivang nakikita siya ni Nunoy, anak niyang lalaki, hindi niya mapigilang mahalin pa lalo ang kanayang ina. Nang hapong yaon, imiwi si Nunoy na may dalang isang sakong pikas. Pimasok siya sa bakiran, dahan-dahang ibinaba ang saku at hinanap ang kanayang ina. Nanay, nandito na po ako. Walang sumahot sa loob ng bahay. Si Nunoy ay timakbo sa loob at tumingin sa paligid. Ang kanayang piso ay kimirot. Milisihang naksalita, nanay. Timalikot si Nunoy na may balak na timakbo sa bahayang kapitbahay para maktanong nang makita niya si aling isang na hirap na 15 mila sa likod ng bahay, may dalang isang basket ng kamuti na pinupang lipa. Nakangan nang maliwak si Nunoy at mahinang naktanong, saan po kayo pumunta? Kanina pa po kita tinatawag, nakalala po ako. Hindi na po kayo bata para makalala ako. Pumunta ako sa likod ng hardin para makikain ilang kamote. Para may makan ang mga kapatid mo kapag dinala nila ang mga apo mo dito. Malangkot na tiningnan ni Nunoy si aling isang, na may bahit ng pagtatampo sa kanayang buses, paano niyo po nalaman na pipinta sila. Malapit na po ang bakasan, sigiradong dadalan nila ang mga apo niyo dito para makipaglaro sa inayo. Habang nagsasalita si aling isang, tumingin siya sa malayo, ang kanayang mga mata ay pinuong pag-asa at pananabik. Pagkatapos, ibinaba niya ang basket ng kamote at akmang lalabas ng bakiran ng pigilan siya ni Nunoy, sana naman po kayo pipinta. Ipo lang ako saglit sa bakiran. Alam ni Nunoy na gusto na naman ang kanayang ina na imipo sa bakiran at maghintay sa pagdating ng kanayang mga kapatid. Ganito ang nangyayari araw-araw. Tivang hapon o kapag wala siyang ginagawa, pumipinta siya doon para tumingin sa daan, na parang nakikita niya ang pamilyar na pahirong kanayang mga anak. Masaya siyang tatayo, pero kapag napagtanto niya na hindi yun ang taong kanayang hinihintay, malilungkot siya at dahan-dahang ipumili. Sa loob ng ilang biwan, nasaksihan ni Nunoy ang kalagayan kanayang ina, kaya hindi niya mapigilang bumintong hininga. Ilang beses na niyang tinawagan ang kanayang mga kapatid at sinabihan silang dalan ang kanilang mga anak para makipaglaro sa kanayang ina, pero hindi pa rin sila dumadating. Sige na po, pimasok na kayo sa bahay. Naghanda na po akong hapinan, sabay na po tayong kimain. Nang marinig ni aling isang ang sinabing kanayang anak, tuminghala siya sa kanaya at tumingin mili sa daan. Tigil ang kanayang pahinga at tumayo na siya para sumunod sa kanayang anak sa loob ng bahay. Sa buong hapinan, walang sinabi si aling isang at si Nunoy sa isa't isa. Bilang anak na lalaki, kahit ano pa niya kamal ang kanayang ina, nahihirapan siyang makasalitang pag-alaga at pag-alaf. Tahimik siyang naglakaing isang pirasong karne sa platong kanayang ina at sinabihan siyang kimain ng marami, nakikita kong pimapayat kayon ngayon. Tiningnan ni aling isang ang kanayang anak at nakimiti at naglakay din siyang isang malaking pirasong karne sa kanayang plato, kimain ka rin marami para may lakas ka sa pagtatrabaho. Ang simpleng hapinan ay limipas. Pagkatapos kimain, si Nunoy na ang naglakbit ng pinakainan. Pagkatapos maglakbit, hindi niya nakita ang kanayang ina. Akhat niya itong hinanap at nakita siyang nakaupo sa bakiran. Hindi na niya tinawag ang kanayang ina para pimasok sa bahay, kimihan na lang siyang ipuan at imipo sa tabi niya. Pagdating mga anak sa loob ng ilang linggo, hindi pa rin nakikita ni aling isang ang kanayang mga anak at apo.
Malapit na ang hiling arawang tak init nang makita niya ang kanayang bensong anak na baba na kasama ang kanayang apo. Masaya siyang tumakbo para salubungin ang kanayang anak. Maliit na ang kanayang katawan at hindi na rin mabilis ang kanayang hapa tulad ng dati. Gusto niyang tumakbo pero ang kanayang hapa ay nakaulanghan. Napilitan si Aling Ising na makpang nang mabakal, ang kanayang payat na kamay ay nakalawat sa harapan para salubungin ang kanayang anak at apo. Nang makita ni Elena ang kanayang inang naghihintay, hinawakan niya ang kamayang kanayang 7 taong gulang na anak na baba na si Divina at naglakad patungo sa kanayang ina. Nang makalapit si Aling Ising, niyakap niya nang mahigpit si Elena at hinalikan ang bihok ni Divina. Ang kanayang haliha ay kisang tumilo at nabasa ang bihok ng kanayang anak. Pagkatapos akapin at halikan ang kanayang anak at apo, naalala ni Aling Ising na sabihan silang pimasok sa bahay. Pimasok silang tatlo sa bahay at tinanong ni Aling Ising nang malimanay na may halong tiwa sa kanayang busis, bakit ngayon ka lang nakaiwi? Besay ako nitong hanakarang araw na sahot ni Elena na hindi timitingin sa kanayang ina. Hindi pinansin ni Aling Ising ang pagtingin kanayang anak sa paligid ng bahay. Masaya pa rin niyang sinabi, mabiti at nakaiwi ka na. Magpapakilo akong kamuti para makakan kayong makina. Kakabi ko lang hinikay iyon, masarap iyon. Iwak na po, nay, mataho pa naman kami dito. Iwak na po kayong makmadali. Sige, hindi ako makmamadali. Tumango si Aling Ising at ang kanayang kamay ay hindi mapakali sa iya. Nakita ni Elena ang kilos ni Aling Ising at alam niyang matanda na ito kaysa dati. Piti na ang bihok nito, kilibot ang balat, at hindi na rin malinaw ang pagsasalita. Ngumiti siya sa kanayang sarili at naisip, tumanda na si nanay, mabiti iyon, mas madali na ang pahati sa ari-arian. Ang pagpabalik ni Ruth sa plano ni Elena na gawin ang kanayang inaisip. Nagreklamo siya kay Aling Ising, nay, may problema sa pamilya ko. Nagimpake ako at imalis ng bahay. Tweede po ba kaming tumira ditong ilang panahon? Nang marinig ni Aling Ising ang sinabing kanayang anak, nag-alala siya. Tiningnan niya ang kanayang anak at bumintong hininga, masaya ako na tumira ka rito, pero hindi mahanda na imalis ka sa bahay mo. Tumira ka ritong ilang panahon at bumalik ka sa iyong asawa. Hindi natiwa si Elena sa sinabi ni Aling Ising, kiminot ang kanayang nua, pero pinilit niya ang mahang kalmado, ayoko nang bumalik doon, nagsusukal siya araw-araw at sinasaktan niya ako. Hindi ko na siya kayang tiisin. Kung hindi niyo ako papatiran dito, magpapakamatay na lang ako. Iwak kang magsalita ng hanan. Bakit mo gustong mamatay? Normal lang ang away mag-asawa, magtis ka ng kanti at magkakayos din kayo. Hindi na nakapagtampi si Elena, tinis ko siya sa loob ng ilang taon, kaya nagtisasayon ako na hindi na ako magtitis. Kung ayaw niyo akong tumira dito, bigyan niyo na lang akong isang parteng lipa para makapagpatayo akong sarili kong bahay. Hindi basta-basta pwedeng hatiin ang lipang pinahirapan ng iyong ama at ina. Saka, gusto sanang sabihin ni Aling Ising na hindi pa siya patay, pero hindi niya masabi yun. Hindi natiwa si Elena at tiningnan si Aling Ising. Dumating si Nunoy mula sa pagtatrabaho sa bukid. Nakita siya ang kanayang hapa sa balon sa harap ng bahay nang marinig niya ang kanayang ina na nagsasalita, kaya pimasok siya para tingnan kung ano ang nangyayari. Nakita niya ang kanayang bensong kapatid na baba na kasama ang kanayang apo. Natiwa si Nunoy. Hindi alam ni Nunoy ang pinag-isapan ni na Aling Ising at Elena, kaya masaya niyang sinabi, yay, nandito ka na pala. Kanina ka pa inabanghan ni nanay. Nang makita ni Elena ang kanayang kapatid na lalaki sa harapan niya, nakilat siya. Nagpakalma siya at ngumiti, halukiya, kararating ko lang. Divina, batiin mo ang iyong tiyo. Bumababa si Elena at sinabi kay Divina na bumati sa kanayang tiyo. Masayang sinalubong ni Nunoy ang kanayang apo, biniyat niya ito at ngumiti, ang laki ng apo ni tiyo. Natiwa sa Divina at timawa. Ang kanayang halakak ay imalanghav sa maliit na bahay na nakalimitan ang kalangkitan ni Aling Ising at Elena.
Nang makita ni Elena ang kanang kapatid na lalaki, hindi niya na napag-isapan ang tungkol sa pahating ari-arian. Naghintay siya ang isang magandang pagkakataon para pag-isapan iyon kay Aling Isang. Ang pagdating ni Rosa pagkatapos ng isang linggo bumalik sa bahay ni Aling Isang si Rosa, ang panganay na anak ni Aling Isang. Nakikipaglaro si Aling Isang kay Divina nang makita niya ang kanang panganay na anak na baba. Nakilat siya pero pagkatapos ng ilang segundo ngumiti siya at bumilong. Tumayo si Aling Isang at naghihintay sa kanang anak. Ang kanang mga mata ay puno ng kaligayahan, nandito ka na pala. Lumapit si Rosa sa kanang ina, niyakap siya at hinaplos ang kanang likod. Imihit binirang sinabi, nandito na po ako, nay. Ang tagal na. Hindi pa naririnig ni Aling Isang na tinawag siya ang kanang anak na nay. Napuno ng kaligayahan ang puso niya kaya napaikpiran siya, anak nandito na si nanay. Niyakap ni Rosa ang kanang ina nang mahigpit pero nang makita niya si Elena binitiwan niya ang kanang ina. Nakalit siya at tiningnan ang kanang kapatid na baba, bakit ka nandito? Alam ni Elena na hindi siya gustong kanang kapatid na baba kaya hindi siya nakilat. Sagot ni Elena, dumadalaw ako kay nanay. Bakit ka rin nandito? Nagtaas ang kilay si Elena at tiningnan ang mukha ni Rosa. Nakalit si Rosa at nanlisik ang kanang mata, bakit hindi ako pwedeng dumalaw? Timawa si Elena at akmang sasagot. Nang pakilan sila ni Aling Isang, matagal na kayong hindi sabay na dumadalaw sa akin, hiwag kayong mag-away. Pinakilan ng dalawang anak na baba ang kanilang halit. Dumating si Nunoy mula sa likod ng bahay, may dalang isang basket ng pinakiluang kamote. Nakilat siya nang makita ang kanang kapatid na baba, nandito ka pala ate. Masaya ako. Kompleto na tayong lahat. Hindi paminta si Nunoy sa trabaho para makipaglaro sa kanang apo. Masaya siya na hindi na malungkot ang kanang ina dahil dumating ang kanang anak at apo. Nadagdagan ang kanang kaligayahan. Naisip niya na masaya si Aling Isang dahil natipat na ang kanang hiling. Masayang nagsalita si Nunoy kaya nakaramdam pagkakasala sina Rosa at Elena. Nakpaho silang kilos at imipo sa tabi ni Aling Isang para kimain pinakiluang kamote. Habang hawak ni Aling Isang ang pinakiluang kamote, naalala niya ang mga araw na mahirap at walang pagkain. Ilang piraso lang kamote ang nakakanila sa isang araw. Noon ang mga mahirap lang ang kimakan kamote. Nakang parte ng biyahe nila iyon. Palit-ilit niyang kinain iyon kaya nagustuhan na ni Nunoy ang pagkain ito. May bumalik na mga alala kaya napinung imusan ang puso ni na Aling Isang at Nunoy. Inawakan isang tao ang kamote habang ang isang tao ay nakatingin lang doon. Nakakinot ang nuwan ni Rosa at nagtanong, anong nangyayari? Bakit hindi kayo kimakan? Nilahan niyo ba ang lason ang kamote? Nakbibiru si Rosa. Sumagot si Nunoy, anong klaseng biro yan? Hindi nakakatiwa. Alam ni Rosa na nakamali siya kaya timawa siya. Hindi siya pinansin ni Nunoy at tahimik na kimain. Nakita ni Aling Isang ang hakilos at imusaw ng dalawang anak na baba. Bumintong hininga siya. Kahit panhanay si Rosa, sinasabi pa rin niya ang habahay na hindi nakakatiwa. Kahit bata pa si Nunoy, siya ay malalim at laking inisip ang iba. Ayaw niyang makasakit sa ibang tao. Tiningnan ni Aling Isang ang kanang mga anak at naisip niya na mahirap magkaroon ng anak. Ang isa pa ng pamilya habi na gising si Aling Isang. Hindi siya makatilok kaya bumaba siya sa kusina. Narinig niya ang isang ingay kaya nagtaka siya, may magnanakaw ba? Nag-alala si Aling Isang. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto, naisip na kung may magnanakaw, tatawagan niya ang kanang anak na lalaki. Ngunit narinig niya ang isang pamilyar na buses na nagsasabi, ang bunsong anak na baba. Narinig mo rin ba ang tungkol sa pagbebentang lipa sa lugar na ito? Timahal si Aling Isang. Tahimik siyang nakinig at kimirot ang kanang puso. Kaya bumalik ako rito para hatin ang lipa, hindi ba?
Kailan pa naging matalino ang aking kapatid na baba. Piniri ni Rosa ang kanyang kapatid na baba. Nakilat si aling isang. Gusto niyang lumabas pero may himawak sa kanyang balikat. Lumangon si aling isang at nakita si Nunoy. Tumango siya at sinabi sa kanyang ina na hiwag magsalita. Nakinaksalang dalawa. Nakita ni Elena ang kanyang kapatid na baba at inalis ang kanyang kamay. Sinabi niya, pareho lang tayo. Dahil sa takot na ahawin ko ang lipa nang madali ka na bumalik dito. Wala kang pakialam kay nanay. Gusto nilang hatin ang lipa. Hindi naisip yun ni aling isang. Timawa siya. Malangkot si Nunoy. Nagtasasayon si aling isang na hiwag magtago. Lumabas siya. Tiningnan siya ang dalawang anak na baba at natigilan sila. Narinig nila ang kanilang isapan. Kinabahan si Rosa. Sinabi ni Elena, Nanay, bakit gising pa kayo? Kailangan niyong matulog para gumaling. Tiningnan ni aling isang ang kanyang anak at may nakita siyang kalangkitan. Imipo siya sa isang ipuan at nagsalita, alam niyo rin ba ang tungkol sa pagbebentang lipa? Alam po namin. Kaya kami nandito. Hiwag na kayong mangharap. Hindi ko ibebenta ang lipang ito. Bakit hindi niyo ibebenta? Mahal ang lipa natin. Kung hindi niyo ibebenta, kikinin iyon gobyerno. Wala silang makakawa. Kung hindi niyo ibebenta, hatiin niyo na lang sa amin. Nakilat si aling isang. Simakaf si Nunoy, tumahimik ka. Bihay pa si nanay. Hindi alam ni Nunoy ang kanyang sasabihin. Mas lalong nalangkot si aling isang kung gusto niya kakawin ko yaon. Natiwa si Elena talaga. Hindi ako nagsisinungaling. Nakinig si Rosa. Tiningnan ni Nunoy ang kanyang ina na hiwag kayong magbigay. Sinabi ni aling isang, may plano ako. Hindi nabawasan ang pag-alala ni Nunoy. Bago siya makalit, imalis siya. Imalis si Nunoy at timayo si aling isang, matulog na tayo. Sinabi ni Elena, kung sinabi ko lang, papayag agad sa nanay. Timawa si Rosa at imalis. Natiwa si Elena. Naplano si aling isang at nagtanong tungkol sa paghating lipa. Gumawa siyang desisyon at nais niyang turuan ang kanyang mga anak. Pagkatapos ng habang yun, imalis sina Rosa at Elena. Nakatanggap silang balita. Ang isang bahaging lipa ay isang bukit. Nakalit si Elena. Imiwi si Ernesto, asawa ni Elena, na lasing. Pimasok sa mahil sa bahay at walang sabi-sabing sinipa ang plastik na ipuan na nakarang sa daan. Nakatong timamay ito sa binti ni Rosana na napadang sa sakit at halit na sinamon tingnan ang kanyang asawa. Nang makita ni Michiel na hindi masaya ang asawa sa kanyang ginawa, bigla siyang nakalit at simahaf, anong tinitingnan mo diyan? Hindi ka na lang magtrabaho pero ka na lang inom. Anong sinasabi mo? Nakiyot sa Michiel papunta kay Rosana at itiniro siya sa maka. Hindi rin nakpatalo si Rosana, tinawag niya ang kamay ni Michiel at taos nung sinabi, ikaw ang sinasabihan ko, walang silbi. Kung wala akong silbi, wala ka rin. Isang pirasong lipa, hindi mo pa makya. Ang paniniya ni Michiel ay lalong nakpainit sa ilo ni Rosana, halos gusto na niyang sakalin ang kanyang lasing na asawa. Wala kang pakialam. Hindi mo kailangang pangimasikan ang bihay ko. Bahala ka. Wala akong panong makialam sa bihay mo. Basta may pera ako pang inom, ayos na. Walang hanang sahot ni Michiel na naktilot ng panghanginag kay Rosana. Pagkatapos, nakiyot si Michiel papunta sa malaking kama at himiga. Nanatili si Rosana sa kinatatayan niya nakakalihan. Bagamat lasing, may pinto ang kanyang asawa. Mayroon siyang isang pirasong lipa na hindi niya makya. Noon pa man, si aling isang ang pinakamal siya, kaya kampante siya na susundan siya nito kahit anong hangin niya. Akala niya ay nakamit na niya ang kanyang layunin nang sabihin kanyang ina na pagbibigyan siya nito sa paghahating lipa.
Nginit ngayon naglalaro na naman ang matanda at ibinigay ang lahat ng malakang lipa sa kanyang kapatid na lalaki at naktira na lamang isang pirasong lipa na walang halaga para sa kanya at sa kanyang kapatid na baba. Sumasakit ang ilo ni Rosanna sa pag-isip tungkol sa lipa at dagdag pa rito ang kanyang asawa na pero inom lang ang alam kaya lalo siyang nabisit. Tiningnan ni Rosanna ang orasan sa dingding 9:00 ng gabi. Gusto niyang tawagan ang kanyang ina para tanungin ito, ngunit gabi na kaya pinakailan niya ang kanyang inis at maghihintay na lamang imaha. Pimasok si Rosanna at kimihan kimot para ipantakip kay Michiel. Bagamat wala na siyang pagmamahal dito, hindi naman siya ganun kasama para hayan itong Michiel. Semila nang magdesisyon si Aling Ising na atin ang lipa sa kanyang mga anak, bigla siyang gumaan pakiramdam. Alam niya ang pagiging mayabang kanyang anak na baba dahil pinalaki niya itong nakikiwa ang lahat ng gusto niya, kaya kahit nag-asawa na ito ay hindi pa rin ito limalaki at nagrereklamo na sa kanting problema. Hindi niya rin akalain na hilingin kanyang anak na atin niya ang lipa habang bihay pa siya. Sa pagkakataong ito, sumang-ayon si Aling Ising sa opinyon ni Rosanna dahil mayroon siyang sariling plano. Nalinot si Aling Ising sa kanyang mga inisip, talat ng pagkalinot niya sa malabong sinakang araf. Lalo siyang naging malit sa malaking bahay na 5 ng hinit isa sa pinakamaharbo sa lugar. Imipo si Aling Ising sa bangko kung saan siya imipo araw-araw para hintayin ang kanyang mga anak at nakatingin pa rin siya sa doon na tila may inaabangan. Sa takong paghihintay, wala siyang nakita, kaya malungkot siyang himiko at hindi napigilang imiyak. Siguro hindi magtatagal at isa sa kanyang dalawang anak na baba ay makikipag-ugnayan sa kanya. Kayang inaasahan ni Aling Ising, hindi nagtagal ay tinawagan siya ang kanyang panganay na anak. Medyo dismayado ang buses ni Rowena sa telepono, bakit mo ibinigay kaitin ang lipang iyon? Dapat ay hinati mo ng pantay. Nagdadalamhati si Aling Ising, hindi makapagsalita, sumikip ang kanyang lalaminan at isang mapait na imusang hindi pa niya nararamdaman ang imapaf sa kanyang piso na nakpahirap sa kanya. Hindi niya akalain na ang inang sasabihin kanyang anak na baba sa malayo ay tanungin siya tungkol sa pamamahing ari-arian at hindi tungkol sa kanyang bihay. Timawa si Aling Ising sa kanyang sarili at tahimik na nakinig sa kanyang anak. Ilang sandali pa, hindi pa rin sumasagot ang kanyang ina, kaya lalong timas ang tono ni Rowena, bakit hindi ka sumasagot? Sa pagkakataong iyon, dahan-dahang nagsalita si Aling Ising, hindi ko ba pwedeng hatiin ang lipa ko ayon sa gusto ko. Timahimik si Rowena at ngayon niya lang napagtanto ang kanyang medyo sobra-sobrang pag-ihali. Mahaling itago ni Rowena ang kanyang tinay na emosyon, kaya sa paningin lahat, isa siyang iwarang kapatid na baba, mabait tanang ang kanyang kapatid na si Rosanna lamang ang nakakalam ng kanyang tinay na pagkataw. Si Aling Ising naman ang nagtanong, himinga siyang malalim at mahinang sinabi sa telepono, nahirap ang hamahalang mo sa pagpapalaki sa inayo, imasa lamang na magtatagumpay kayo, hindi ko akalain na dahil lamang sa isang pirasong lipa. Hilangkan isa na atin ang lipa at ang isa naman ay hilangan sa akin na atin ito ng pantay. Kamadong sinabi ni Aling Ising, ngunit hindi niya mapigilang himikbi, malalaki na kayo, ayoko nang makipagtalo sa inayo, pag-isipan niyo na lang. Pagkatapos ay binaba ni Aling Ising ang telepono. Hinawakan niya ang kanyang dibdib at hindi timahal ang kanyang haliha sa pagtaloy mila sa hilit ng kanyang mata. Nahirap siya sa buong bihay niya sa pagpapalaking kanyang anak ngunit ano ang natanggap niya. Bagamat hindi siya nasiyaan sa lipang ibinigay sa kanya ni Aling Ising, hindi nakpakita si Rosanna ng animang hindi mahandang pag-ihali at hindi rin siya timawag para tanungin siya. Tahimik lamang siyang bumalik ipang pimirma sa mga dokumentong may kinalaman pagkatapos matanggap ang abiso nang walang animang tanong o pagsisiyasat sa dahilan. Nang makita ni Aling Ising na hindi pinanghit ng kanyang anak ang lipa at walang animang reklamo, gumaan ang kanyang pakiramdam. Mas binigyan niyang pansin ang kanyang anak at napansin niya rin na hindi na ito ganong nagsasalita at hindi na siya masaya tulad ng dati.
Naramdaman di Rusana ang tenghen kanayang ina, at hindi niya sinasadang tumenghala, at nang makita niya ang tenghen itu, dali-dali siyang hemiku. Hindi niya tinignan si Aling Iseng, at mainang nagtanong, anong tinitingnan mo? May di me ba sa mukha ko? Nang marinig ni Aling Iseng ang banayad na buses ng kanayang anak, akala niya ay nasiyahan na ito sa lipang ibinigay niya. Tiwang-tiwa siya, kaya hindi niya maitaho ang pagmamahal sa kanayang anak. Wala-wala kang dimi, tinitingnan ko lang kung ano na kalaki ang anak ko. Nang marinig ni Rusana ang sinabi ni Aling Iseng, hindi niya maiwasang mamila, dahil gusto niyang itaho ang kanayang hindi magandang inisip, ngunit sa harap ng halos nagsisirang tenghen nito, natatakot siyang mabisto. Nakita rin ni Aling Iseng ang pagkabalisa sa mukha ang kanayang anak, kaya pinalitan niya ang paksang isapan, at tumingin sa malayo, at mainang sinabi, nasan si Dian? Bakit hindi mo siya isinama? Malapit na ang pasukan niya, hindi pa magandang isama siya. Tumango si Aling Iseng na tila naintindihan, ngunit nakaramdam siyang kawalan. Naalala niya ang pagkakataong naktipon ang kanilang pamilya, naalala niya ang masaya at abalang bihayang kanayang mga anak at apo, ngayon ay nasa iba't ibang lugar na sila. At ang pag-asam na mabihay mili ang mga sandaling iyon ay tila malayo na rin. Sige, ayos na ang lahat ng papeles, kaya kailangan ko nang imiwi. Iwi ka na ba? Uy, hintayin mo ang kapatid mo para sabay-sabay kayong kimain. Iwak na mo, lasang ko ang asawa ko sa bahay, walang mag-alala, kailangan ko nang imiwi. Bimitaw si Aling Iseng, at walang makawa niyang tinignan ang kaniyang anak habang papalayo sa daan. Dalawang liha ang bimaksak mila sa gilid ng kaniyang mga mata, at ang kaniyang mga mata ay naging mas malungkot. Nang makiwi si Rusana, dapat hapon na. Nakaupo na si Dian sa mesa at nakain sa harapan niya ang lahat ng masasarap na pagkain. Nakilat si Rusana sa eksenang itu. Dahan-dahan siyang limapit sa kaniyang anak, hinaplos ang bihok nito, at mainang nagtanong, saan galing ang mga masasarap na pagkain na ito? Hawak ni Dian ang hitang manok, at tumingala sa kanayang ina, ay imiwi na sa mama. Pinili ni Papa ang hapagkan na ito. Masaklang ikiniwento ni Dian at kimalat ang kanayang buse sa buong bahay na naktadalan kanteng likas na pagiging kaibig-ibig ng isang bata. Nakabika pa ang bibig ni Rusana sa anansayong kanayang anak nang limabas ang kanayang asawa mila sa kisina na may hawak na platong pagkain. Naktitida siyang tinignan itu at nagtanong bakit parang may handaan tayo ngayon. May ukasan ba? Alam na Michiel ang pagtitidang kaniyang asawa at ngumiti siya tulad ng dati, sinisibukang mahmakang palakaibigan, imiwi ka na pala. Kain na tayo. Naghanda akong espesyal para sa inayong mag-ina. Sinasabi ni Michiel habang inilalapag ang platong pagkain sa mesa at hinihila ang ipuan bilang senyales na imipo si Rusana. Dahan-dahang imipo si Rusana at hindi pa rin nalis ang pagtitida sa kanayang asawa, tinanong ko kung bakit bigla kang naghandang ganito. Hindi mo naman ginagawa ito dati. Kinamot ni Michiel ang kanayang ilo, sinisibukang magpanghap na walang kasalanan, at malimanay na sinabi, alam ko na laki kitang pinag-alala, nagsisisi ako. Sa milan ngayon ay magbabago na ako, mas alahan ko kayo. Sinasabi ni Michiel habang hinawakan ang kamay ni Rusana at ang kanayang mga mata ay naging pila sa pagsisisi. Nang marinig ni Rusana na gusto ng magbago ang kanayang asawa, labas siyang natiwa, hinawakan niya ang kamay nito at mahigpit na pinisol at sinabing, tiwang-tiwa ako sa sinabi mo. Sige, kalimitan na natin ang nakaraan at magtulungan tayo. Tumango sa Michiel at ngumiti. Ay makap si Rusana kay Michiel at nahiyang ngumiti. Ngunit hindi niya nakita ang masamang ngiti ni Michiel sa kanayang likiran at hindi rin niya akalain ang balak nito na naghihintay lamang na mailok siya. Bimitaw sa Michiel kay Rusana at hinimok siyang kimain at sibukan kung ano ang lasang makapagkain kung gusto niya, madalas na siyang bibiling ganito. Sumibo si Rusana ng boka at akad itong natinaf sa kanayang bibig. Isang kakaibang lasa. Sa giro daw masaya siya kaya masarap ang lahat ng kinakanya, tumango siya at piniri ang lasa.
Nang makita ito ni Michiel ng gimitiran siya. Ang hapinan ay naging masaya. Nang habang yun, habang nakaiha ang mag-asawa sa kama, masayang sumandal si Rosanna sa dibdib ng kanyang asawa na may hindi pa nararanasang kaligayahan. Nang makita ni Michiel na dumating na ang kanyang pagkakataon, bumilong siya sa tainga ng kanyang asawa, Nang marinig ni Rosanna na tinawag siya ang kanyang asawa sa isang malalim at mapagmahal na boses, malimanay rin siyang sumagot, bakit Gusto kong magtayong talayer para kimitang dagdag anong sa tingin mo. Nang marinig ito ni Rosanna, agad siyang bumangon at himarap kay Michiel at pinagmasdan siya ng mabiti. Kinontrol niya ang kanyang pahinga at sumagot, napakahanda, gawin mo ang gusto mo. Imayos ang boses sa Michiel at nagpanghap na malungkot at sinabing, naginit ang problema ay wala akong kapital, medyo mahirap magtayong talayer. Nang marinig ni Rosanna na binanggit ng kanyang asawa ang kapital, nalungkot din siya, wala silang malaking halaga ng pera sa bahay para magtayong talayer. Nang makita ni Michiel na tahimik na nag-isip si Rosanna, sinundan niya ito, at tahimik siyang tiningnan. Pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita si Michiel, bakit hindi natin ibenta ang lipang ibinigay sa iyo ang iyong ina, at gamitin itong kapital para magtayong talayer. Sinibikan ni Michiel na magmakang natiro para hindi mahinala si Rosanna. Nang marinig ni Rosanna ang ideyang kanyang asawa, nakilat siya at tumingala sa kanyang asawa at siniri siyang mabiti. Nabasa ni Michiel ang pag-alinlangan sa mga matang kanyang asawa at idinagdag, bagamat hindi malaki ang lipang yun, kung ibebenta natin, tiyak na sapat na ang pera para magtayong talayer. Naginit ibinigay lang sa aking ina ang lipang iyon noong nakarang linggo at pinag-isapan na natin na ibenta ito medyo. Nag-alangan si Rosanna, hindi niya alam kung susundin niya ang kanyang asawa. Nang makita ni Michiel na dumating na ang oras para gawin ang natitirang bahaging kanyang plano, nagpanghap siyang malungkot at himingang malalim at sumagot, kung ayaw mo, hiwag na lang, hanap akong trabaho na gagamitan ng kamay. Magiging manggagawa ako. Nang maisip ni Rosanna na nahirap ang kanyang asawa, nasaktan siya, dali-dali siyang imiling at sinabing, hiwag na, hayaan mo akong mag-isip, susubukan kong mahanap ng pera para makapagsimula ka, hiwag kang magtrabaho na mahirap. Tiwang-tiwa si Michiel, ngumiti siya na may kahina-hinalang pagiging malambing, at niyakap si Rosanna, salamat mahal ko, alam kong hindi mo ako hayaan na mahirap. Kapag may pera ka na, ibigay mo agad sa akin para makapagsimula na ako. Pilit nang ngumiti si Rosanna at timango at biglang nakaramdam ng panghamba. Sa pag-arte ni Michiel, madaling mapapansin siniman ang kanyang pagpapanghap, naginit si Rosanna naman ay patuloy na nalulukong kanyang matatamis na salita na hindi na niya malaman kung ano ang totoo. Pagkaroon ilang araw, patuloy na hinimok ni Michiel si Rosanna na ipagbenta ang lipang natanggap niya mula kay aling isang. Pagkatapos ng ilang araw na pagpapaliban, sumiko rin si Rosanna at sininot siya, ipinagbenta niya ang lipa at hindi nagtagal ay may gustong bumili nito sa halagang 2 milyon. Para sa isang lipa sa bukid na nasa liblib na lugar, ang halagang 2 milyon ay napakalaki. Dali-daling ibinenta ni Rosanna ang lipang yun, ang lahat ay nangyari sa loob lamang ng 2 linggo simula nang bumalik si Rosanna sa bahay ni aling isang para pimirmahan ng papeles, mabilis na. Hawak ni Rosanna ang halagang 2 milyon at masaya siyang imiwi. Nang makiwi siya, naghihintay na si Michiel, nang makita siya, tumayo siya mula sa 5 ipuan, nag-alala, naginit ang kanyang mata ay patuloy na sinisiri ang bag nito, imiwi ka na pala. Kimusta ang lahat? Masayang ipinagmalaki ni Rosanna, nakbayad na ang mga tao, pimirma na rin akong mga papeles. Nawalan pa sa Michiel habang nakikinig sa kanyang kwento, baakaya siyang naktaas ng kilay at nakpakita ang pagkadismaya, nasan ang pera. Ibigay mo sa akin. Narito ang pera. Sinasabi ni Rosanna habang kimikiwang pera mula sa kanyang bag at ibinibigay kay Michiel. Agad niya itong kiniha. Sa mahigit 30 taong pamimihay, ngayon lamang siya nakahawak ng ganitong kalaking halagang pera na hindi niya mapigilang magsaya.
Ang lalamina ni Michiel ay patiloy na naklalabas mkhatinoh na tila isang mabangas na hayop, hinimas niya ang bahong pera at inamoy ang amuing pera na nakpasiklo sa kanaya. Tinila ni Michiel ang kanayang daliri at naksimilang makbilang pera. Walang ibang makawa si Rusana kundi panurin siya. Pagkatapos ng ilang sandali binilang ni Michiel ang pera na ibinigay ni Rusana, bahaya siyang simimangot at tumingala kay Rusana, bakit 1 milyon lang? Nasaan ang isa pang milyon? Kamadong sumagot si Rusana, ay ang isa pang milyon ay idiniposito ko sa bangko, bawat biwan ay maaari tayong kimitang ilang libong pera, na parang nakaupo lang tayo at kimikita. Ipinakmalaki ni Rusana ang kanayang matalinong pakisip, na hindi pinansin ang hindi mahandang ekspresyon ni Michiel. Akala ni Michiel ay ibibigay ni Rusana sa kanaya ang lahat ng pera mula sa pakbebentang lipa, ngunit hindi niya akalain na maktideposito siya ang kalahati sa bangko at ibibigay lamang sa kanaya ang kalahati. Tila minamalit niya ang kanayang asawa, mas matalino pala ito kaysa sa inakala niya. Bagamat hindi komportable si Michiel, nakaramdam siya na hindi masama na tumanggap ng 1 milyon. Ayaw niyang kimita ang isa pang milyon bawat biwan, ipang makaroon kantin kita ang kanilang pamilya. Imayos ang buses si Michiel at sinibikang pigilan ang masalimut na emosyon at sinabi kay Rusana, ayos na rin yun, baka sapat na ang 1 milyon para maktayong talayar. Nahimiti si Rusana kay Michiel na naniniwalang nakbaho na ang kanayang asawa, ngayon ay masipag na si Michiel, hindi na siya kumakala at naklalaro, at mas malimanay na rin, hindi na siya nakakalit. Pagkatapos magsalita ni Michiel, hindi na niya pinansin si Rusana at ahat na lumabas ng bahay. Nalinot si Rusana sa kanayang masayang emosyon nang makita niyang imalis ang kanayang asawa nang walang paalam, nakaramdam siyang pagkabigo. Sinabi niya sa likod ng kaniyang asawa, saan ka pupunta? Hindi lumingon si Michiel at sagot lang, magtatrabaho. Tiningnan ni Rusana ang likod ng kaniyang asawa at biglang nakaramdam ng pag-alala, naisip niya, baka nagsusugal na naman siya. Di man ang ideang iyon sa kaniyang isipan, ngunit dali-dali siyang imiling at nakipaklaban sa negatibong kaisipang iyon. Hindi, mag-asawa na tayo, dapat magtiwala tayo sa isa't isa, tiyak na nakbaho na siya. Sinibikan ni Rusana na magbigay maraming dahilan para kay Michiel na maniwala na nakbaho na si Michiel. Ngunit hindi niya alam na dinala niya ang lahat ng pera sa kasino, nagsusugal siya habang nakikipagfling sa mga baba, at hindi naktakal ay ginastos niya ang lahat ng pera na ibinigay sa kanaya ni Rusana. Pagkatapos bumalik ni Rusana sa bahay para pimirman ng mga papeles, hindi na siya nakita ni Aling Ising. Hindi na rin timawag si Rowena sa bahay. Araw-araw nakaupo si Aling Ising sa balkonahe na nakatingin sa malayo, nakihintay sa kanayang mga anak. Ang kanayang kalisihan ay limalala at nakakalimot na nakpahilo sa kanayang bihay. Hindi nakatisitin na masaktan sa tibang makikita niya ang kanayang ina. Limapit sitin sa tabing kanayang ina at imipo sa harapan niya at sinabi, hiwag ka nang mahintay, hindi na sila babalik. Hindi alam kung bakit biglang tumigil si Aling Ising at nakpanghap na hindi nakikinig at dahan-dahang sumagot, imilan sa mga nachtang araw, hindi ko alam kung nabasa ang dalawa sa pag-ibig. Nakilat sitin sa sagot ng kanayang ina, nakalala siyang hinawakan ang kamay nito, ma, naririnig mo ba ako? Sa pagkakataong yun, limipat ang mga mata ni Aling Ising sa mukha ang kanayang anak, at masayang humiti, imivika na pala. Kasama mo ba ang dalawa mong kapatid? Naramdaman nitin ang matinding takot nang masaksihan niya ang kakaibang kilos at pananalitang kanayang ina. Sa edad na 60, hindi pa masyadong matanda si Aling Ising, ngunit nakakalimot siya, lalo na pagkatapos niyang ilipat ang lipa. Walang makawa sitin na tawagan ang kanayang ina, at hindi sinasadang pimatak ang kanayang haliha sa kanayang mukha. Ma, hiwag mo akong takitin, anong nangyayari sa iyo? Wala naman, anong nangyayari sa iyo? Bakit ka imayak? Sinaktan ka na naman ba ang anak ni Mert? Nakalala na hinawakan ni Aling Ising ang kamay nitin. Palit-ilit na imiling sitin at hindi timahal ang kanayang haliha sa pagtaloy sa kanayang mata, pababa sa kanayang damit, pababa sa kamay ni Aling Ising.
Tinitaghan ni Ben ang hamatang kanang inano naktidilim na dal sa hirap ng bihay. Bigla siyang nakaramdam takot. Natatakot siyang baka hindi na siya makasama ng matagal. Si Aling Potsing ay alos buong bihay nakpakahirap sa pakpapalaking kanang mga anak. Sakitan po ang kanang asawa kaya't siya ang himaharap sa lahat ng problema. Marahil dahil dito kaya't bimababa akat ang kanang kalisahan. Mahigit 60 taong gelang po lamang siyang ginitgrabe na ang pananakit ng kanang habito at kasikasuan. Madalas din siyang makalimot. Napansin ni Ben na limalala ang kalakayan kanang ina kaya't nakpasaya siyang ipasiri ito bikas. Walang kamalay-malay si Lorna sa kalakayan ni Aling Potsing. Patiloy ang kanang bihay na parang walang nangyari. Wala man lang siyang tawag o animang komunikasyon sa kanang ina na malayo sa kanaya. Nang hapon pagkatapos sandain si Nitha Mila sa eskwelahan, diman mina si Lorna sa palengke para bimiling ilang pagkain bago imiwi. Habang abala siya sa paglilito, dumating si Marlon. Ilang araw na ang nakalipas mila nang bahan niyang pera si Marlon, ngunit wala pa rin itong sinasabi tungkol sa pagtatayo ang kaniyang talayar. Kaya't nakpasaya si Lorna na tananghan siya, dumating ka na pala. Makilamos ka na at makapinan. Sinibikan ni Lorna na makang kalmado, ngunit sa loob-loob niya ay nakanghalit siya sa halit. Hindi pinansin ni Marlon si Lorna. Timalikot siya at nachtinga sa banayo. Nang marinig ni Lorna ang malakas na ahos ng tibig, saka lamang siya nakanga ng malibak. Simamangot ang kanayang maka at limabas ang kanayang tinay na ikhali. Pagkatapos maliho, limabas si Marlon at imipo sa hapagkainan. Nanduan na rin sina Lorna at Nisa naghihintay sa kanaya. Imipo siya ng walang imak. Habang kimikiyon pakkain, biglang nakaramdam si Lorna ng inis sa kawalan ng imak ng kanayang asawa. Hindi niya ito pinansin at sa halip ay pinakain si Nika. Sa loob ng mahabang panahon natapos ang hapinan sa katahimikan na nakakabangi. Hindi nakapakbahal si Lorna na magtanong, kimista na ang pagtatayong talayar mo. Saklit na natigilan si Marlon, ngunit parang alam na niya ang itatanong ni Lorna. Ikinilang niya ang kaniyang ilwe at simimangot sa pagtatanong, bakit mo tinatanong? Kasi parang ang tahal na pero wala ka pa rin ginagawa tungkol sa negosyo mo. Natatakot ako na baka may problema. Alam ni Lorna na hindi siya dapat maging direktang magtanong tungkol sa pera, lalo na sa isang taong mainitin ang ilwe tulad ni Marlon. Kaya't nakanwari siyang nakalala, ngunit ang totoo ay nagtatanong siya. Hindi naman buobo si Marlon para hindi mapansin ang pag-isisang kaniyang asawa. Alam niyang hindi ikali ni Lorna na mag-alala sa iba at sa halip ay mas inisip niya ang kaniyang sarili at ang kaniyang benepisyo. Dahil dito hindi na niya itinaho ang kaniyang inis kay Lorna at wala na ang pagiging malambing niya tulad ng nakarang araw. Simimangot siya at bahang timos ang kaniyang buses na skam ako. Ibigay mo na sa akin ang natitirang isang milyon para makapagnegosyo ako. Peso ang kakamitin bilang pera parang kilok ang narinig ni Lorna. Nanlaki ang kaniyang mata at hindi siya makapaniwala. Timos din ang buses niya habang nagtatanong, anong sinabi mo? Paano ka na-scam? 1 milyon ang. Paano nangyari ang? Nang marinig ni Lorna na nastam ang kaniyang asawa, nakalala at inis siya. Nakalit siya at simakaf kay Marlon, o baka naman isinihal mo na naman ang pera. Yan lang ang paron para mawala ang 1 milyon. Napansin ni Marlon na parang alam ni Lorna ang lahat ng kaniyang ginawa kaya't nakalit siya. Timayo siya bigla at nalok ang kaniyang ipuan sa sahig na naktilot ng malakas na ingay. Ken natalo ako sa sikhal, anong ngayon? Hindi ba't may 1 milyon ka pa? Bikas, iwetidraw mo lahat ng pera at ibigay mo sa akin para makapagnegosyo ako. Biglang limambot ang buses ni Marlon. Nang marinig ni Lorna na gusto ni Marlon na iwetidraw niya ang natitirang pera, natawa siya, sa panaginip mo na lang ang mangyayari. Ibibigay ko ang pera para isahal mo maklasing at mahanap ng ibang baba. Hindi ako tanga.
Nagilat se Marlon na naglakas loop si Lorna na se magot sa kanaya. Nagalit siya at sinampal si Lorna. Malakas ang sampal ni Marlon kaya't nawalan balanse si Lorna at bimagsak sa sohag. Senita na nakupo lang sa ipuan at nananwit sa kanayang hamahalang ay biglang simakaw at imiyak nang makita niyang sinaktan kanayang ama ang kanayang ina. Nakaiha si Lorna sa sohag at nang marinig niya ang kanayang anak na imiyak, tumayo siya at tinignan si Senita. Sinisibikan pa rin niyang tumayo nang biglang inapakan ni Marlon ang kanayang likod. Nakapamayvang ito at nakitus, kung ayaw mong masaktan kayong makina, bikas iwetidraw mo ang lating pera at ibigay mo sa akin. Pagkatapos, tinina ni Marlon ang kanayang pa sa likod ni Lorna. Naramdaman ni Lorna ang matinding sakit. Napapikit siya at bimagsak mili sa sohag. Pagkatapos apakan si Lorna, tumalikod sa Marlon at imalis. Senisa naman ay bumaba mila sa kanayang ipuan at tumakbo papunta sa kanayang ina. Iniyak siya habang sinasabi, "Mama, okay ka lang ba?" Sinibikan ni Lorna na pigilan ang sakit sa kanayang takiliran at binuksan ang kanayang mata para tignan si Senisa na pinungliha, "Okay lang ako." Habang sinasabi niya ito, mas tumitindi ang sakit kaya't napapikit siya. Nang makita ito ni Nita, mas lalo siyang imiyak, ngunit wala siyang makawa. Tinitignan na lang niya ang kanayang ina na nasasaktan. Mila pagkabata, nasanay si Lorna na mapagpahan. Kahit na bensong anak siya at hindi mayaman ang kanayang pamilya, hindi siya pinakakaitan kahit anong bahay. Handa siyang isakripisayong kanayang hamahalang para sa kanaya. Laki siyang pinakbibahan kanayang kapatid. Kaya't inisip niya na siya ang sentrong mundo. Wala siyang pakialam sa ibang tao makasarili at inisip lang ang kanayang sarili. Dahil dito, hindi siya napigilan kanayang hamahalang nang maktisasan siyang pakasalan sa Marlon. Sa loob ng ilang taon na pagsasama nila, naranasan ni Lorna ang lahat ng hirap at pang-abiso, ngunit hindi pa rin nakbago ang kanayang ikali. Sinibikan ni Lorna na humapang patungo sa kanayang anak, ngunit parang wala na siyang lakas. Kahit anong gawin niya, hindi siya makatayo. Nakaiha siya sa saig at inisip kung paano siya makakakyan para ibigay sa kanayang asawa. O kaya't hiwalayan na lang niya ito para makalaya sa pahirap. Sa kabilang banda, hindi bumibiti ang kalakayan ni Aling Potsing. Tinala siya ni Ben sa doktor at nakilat siya sa sinabing doktor, may sinawalis ng dementia ang kanayang ina. Karaniwang lumalabas ang sakit na ito sa edad na 65 patas pero ang kanayang ina. Timahal ang doktor at tinignan si Ben para malaman ang kanayang reaksyon. Hindi makapaniwala si Ben bagamat hindi siya nakapag-aral ng matas, alam niya kung anong sakit ang posibleng mayroon ang kanayang ina. Mahigit 60 taong gelang pa lang ang nanay ko. Paano siya nagkaroon ng sakit na ito? Tanong ni Ben nakita ng doktor ang pag-alala sa kanayang mata kaya't sinabi niya, posible na nakaranas siya ng matinding stress o trauma. Nakilat si Ben, stress. Timahal siya at nakisip. Ibinalik ng doktor ang tingin kay Ben at inayos ang medical record ni Aling Potsing. Sinabi niya, kailangan ninayong bahan siyang maraming atensyon. Iwag ninayo siyang pabayan. Ibinigay ng doktor kay Ben ang medical record. Tumango si Ben, salamat po. Kiniha niya ang record at limabas. Simandal siya sa pader ng ospital. Nakakalian siya. Hindi niya inasahan na makakaroon ng sakit na ito ang kanayang ina. Bigla niyang nalala ang nangyari kamakailan at biglang nakliwanag ang kanayang mata. Nalala niya ang pahati-hating lipa ilang biwan na ang nakalipas at posibleng ito ang dahilan kung bakit nakasakit si Aling Potsing. Nalala niya na palahing ibinibigay ng kanayang ina ang lahat ng makakandang bagay sa kanayang mga anak, ngunit ang natanghap lang niya ay kawalan ng itang na loob. Itinilak pa siya nito sa sakit. Nakimiti sa Ben tumingin siya sa malayo sa kalangitan na pinung maitim na ilap. Pagkatapos niyang pakamain ang kanayang sarili, bumalik siya sa halwaing ospital. Nakupo pa rin si Aling Potsing, nakatingin sa malaking bintana.
dan siang limapit at lumiut sa harapan niya. Gusto niyang titigan ang kanayang ina at tingnan ang makadetalye sa kanayang mukha na nakapakahirap sa bihay. Nakilat si Aling Pasing na tinitignan siya ang kanayang anak. Tinanong niya, bakit anak? Inilang sabihin at ngumiti, wala po. Iniwi na po tayo. Sumagot si Aling Pasing, sige at dahan-dahang tumayo. Natimba siya. Akat siyang inalalayan ni Ben at makasama silang naklakat. Ilang hakbang pa lang sila nang tuminok ang telepono ni Ben himinto siya. Hawak pa rin niya ang kamay ni Aling Pasing. Kiniya niya ang kaniyang telepono. Timatawag si Lorna. Timangan si Ben kay Aling Pasing at pinindot ang sagot. Hindi pa nakapagsalita si Ben, may narinig na siyang malakas na busi sa kabilang linya. Sabi nila tumataas na naman ang presayong lipa natin. Sabihin mo kay nanay na ibenta na niya akat. Nakilat si Ben dahil hindi man lang kinimistang kanayang kapatid ang kanilang ina. Walang nakawa si Ben kundi ang bumintong hininga. Gusto niyang simahaf sa telepono at tananghan ang kanayang kapatid kung bakit wala siyang pagmamahal sa kanayang ina. Bakit piro-pera lang ang inaisip niya? Halit na halit si Ben bigla siyang simahaf sa telepono, pwede ba? Hindi mo man lang kinikimista ang kalagayan ni nanay. Piro-pera na lang ang inaisip mo. Nakilat si Lorna sa sinabing kanayang kapatid. Timahimik siya, nahinit pagkatapos ay timawa sa telepono. Sinabi niya, sino ka ba para sigawan ako? Iwag mong kalimitan ang posisyon mo. Isa ka lang ililang kinapkop ni nanay at tatay. Iwag kang makpanghap na anak ko. Parang katsalayo ang sinabi ni Lorna. Sinibikan niyang kalimitan ang kanayang nakaran. Gusto niyang maksimilan bagong bihay, gusto niyang mamihay tulad ng ibang tao. Gusto niyang maging mabiti para makabayad sa kabitihan ni Aling Pasing na itiniring siyang anak. Ginawa niya ang lahat at naging agricultural engineer pa siya para manatili sa kanilang probinsya para alagaan si Aling Pasing. Dahil nagpapasalamat siya kay Aling Pasing, hindi niya ayaw na saktan siya ang ibang tao. Sinabi ni Ben, alam ko na wala akong halaga. Kahit anak ako ni nanay, hindi ako tinay na anak. Pero alam mo ba na sobra ang ginagawa mo sa kanya? Laki kanyang hinihintay na bumalik pero bumalik lang kayo para kimita mila sa kanya. Timahimik ka. Nakalit si Lorna. Saglit na natigilan si Ben alam niya na limampas na siya sa limitasyon niya. Sinabi niya, may sakit si nanay. Puntahan mo siya. Miss ka na niya. Hindi pa rin kimama si Lorna. Sinabi niya, hindi mo na kailangang alamin kung pupunta ako o hindi. Pagkatapos, pinatay ni Lorna ang tawag. Nang marinig ni Ben ang tinok sa telepono, nanlamig siya. Hindi niya akalain na ganito kalamig ang kanayang kapatid. Timawa siya at ibinulsa ang kanayang telepono. Timangan siya kay Aling Pasing na nakatayo sa kanayang tabi. Tinitignan din siya nito. Sinabi ni Ben, imiwi na po tayo nay. Timango si Aling Pasing at naklakat sila palabas ng ospital. Timadon ang hataw sa kanila. Bawat isa sa kanila ay may sariling problema. Pagkatapos ang kanilang away, imalis si Marlon sa bahay at hindi na bumalik. Nakasakit si Nita at kinailangan siyang operan. Sa loob ng isang biwan, ginawa ni Lorna ang lahat para magkaroon para sa operasyon ng kanayang anak. Inalahan din niya si Nita. Pimayat siya, nangina at hindi siya nakakatulog dahil sa stress. Nang makalabas si Nita sa ospital, bumalik si Marlon sa bahay. Nakilat si Lorna nang makita niya si Marlon. Nanika siya sa kinatatayan niya at natakot siya. Naisip niya na kailangan niyang tumakbo. Hayan pa man, hindi siya nakahalaf. Simamangot si Marlon nang makita niya ang kanayang asawa na nakatayo, bakit hindi ka pa pimasok sa bahay? Mas lalong natakot si Lorna nang marinig niya ang buses ni Marlon. Humalaf siya at pinakmamastan ang bawat halaf nito. Nairita sa Marlon dahil hindi sumagot si Lorna sa kanaya.
Sinabi niya, tinatanong kita kung bakit hindi ka pimasok sa bahay. Benge ka ba? Nahilat si Lorna. Natakot siya kaya't hinawakan niya ang kamay ni Nita at pimasok sa bahay, timutin ka na pala. Hindi sumagot si Marlon. Tumingin lang siya sa kanaya at tumingo sa kanayang telepono. Hindi pa natatakalan, narinig na naman ni Lorna ang buses nito. Nagtanong ito tungkol sa pera, kumusta na ang pera? Hindi na nakayanan ni Lorna. Parang babaksak siya sa sahig. Nanghinig ang kanayang buses, wala akong pera. Simahaf sa Marlon. Nahilat si Lorna. Imiyak siya. Ilitan mo ha. Sinibikan ni Lorna na linikan ang kanayang laway bago sumagot, wala akong pera. Nang marinig ni Marlon ang sagot ni Lorna, tumayo siya at lumapit sa kanaya. Natakot si Lorna kaya't imatras siya hanggang sa mapasandal siya sa pader. Bimaksak siya sa sahig. Nasaan na ang pera na nasa bangko? Nakaupo si Lorna sa sahig. Nanghinig ang kanayang mga kamay. Kiniha ni Marlon ang bakal sa bintana. Dahan-dahan siyang lumapit kay Lorna. Nasaan na ang pera na galing sa lipa? Nang marinig ni Lorna ang tanong ni Marlon, tumingin siya sa kanaya. Galit na galit si Marlon. Natakot si Lorna. Nang ospital si Nisa ginamit namin ang pera para sa bayaran sa ospital. Ano? Galit na sinabi ni Marlon. Binitawan niya ang bakal. Nahilat si Lorna. Sinibikan niyang itilak si Marlon. Wala silang pera. Hinasta ni Marlon ang pera sa sahal. Hinastos nila ang natitirang pera sa ospital. Natakot si Lorna. Kailangan niyang mahanap ng paraan para magkaroon ng pera. Nakita ni Marlon na naisip si Lorna. Sinakal niya ang kanayang panga at sinabi, kailangan mong mahanap ng 500,000 pesos para ibigay sa akin. Kung hindi mo na makikita ang iyong anak. Nahilat si Lorna. Tinanong niya sa Marlon, anong sinabi mo? Bakit hindi ko makikita ang anak ko? Anong gagawin mo sa kanaya? Sinabi ni Marlon, Milan ngayon, dadalhin ko ang anak mo sa magulang ko. Kapag nagkaroon ka ng pera, pintahan mo ako. Pagkatapos, imalis si Marlon. Timawag si Nika kay Lorna. Natakot siya. Mama. Hindi pa siya nakakalapit kay Nika, nakita niya si Marlon na hawak si Nisa at ang kanayang gagamit. Sinabi ni Lorna, anong ginagawa mo? Bitawan mo ang anak ko. Maghanap akong pera. Sinabi ni Marlon, kapag nagkaroon ka ng pera, saka mo ako pintahan. Pagkatapos, imalis si Marlon. Timakbo si Rita para habilin at hawakan ang kamay ni Vince, pero walang nangyari. Itinawag siya nito na nachtilot para halos matimba siya sa lipa. Nang makatayo si Rizang maayos, nawala na si Vince sa dilim. Walang lakas na napaupo si Rita sa lipa, walang bihay at natatakot ang mga mata. Palit-ilit na tumitinok sa kanayang isipan, para kailangan kong kimitang pera. Ang kailangan ko ngayon ay mahanap ng pera para ibigay sa masamang asawa ko para ibalik niya sa akin ang anak ko. Wala nang ibang naisip si Risa kundi pera, pero sa kasamang palat, habang mas natataranta siya, mas nakakalihan siya. Sa kabilang banda, simula nang makaiwihaling sa ospital, si Aling Elena ay nakatilala na lang sa isang tabi na nakatingin sa daan. Ang kadima doon sa barangay ay tumitingin sa kanaya na may pagdamay at napabentong hininga. Kinakalang siyan makataw sa barangay dahil sa kanayang pagtitiyaga at pagsisimikap, isang bihay na inilan sa pagpapalaking mga anak. Siya ay nakangiwaran sa isang henerasyon pero sa hilang bahaging kanayang bihay, sinit-sinot na dahok ang dumating sa kanaya na nachtilot ng kanayang pagkakasakit. Pagdating sa kalagayan niya, hindi maiwasan makataw ang mawa. Sinunoy ay malingkod ang hayang kanayang ina. Ang atmosfera sa kanilang maliit na bahay ay inti-inting naging madilim at mabigat dahil sa kawalan ng saya. Kinailangan ni Nunoy na isantabi ang kanayang trabaho sa bukid at sa sentro ng halaman para alahan si Aling Elena sa bahay.
Tinola nia ang isang basong khatas sa veranda, kung saan nakaupo si Aling Elena, inay iminumpu kayong khatas. Kung may gusto. Kayong kainin ipabibili ko kay Aling Nena sa palengke. Iginiling ni Aling Elena ang kanayang ilo sa kanayang anak na nanatiling malamlam ang kanayang mata. Walang kananiyang sahot gusto kong kimain nilahang kamote. Ito ang paboritong pakkan kanilang pamilya sa mahabang panahon. Siguro sa alala ni Aling Elena, ito na lang ang pinakamasarap na pakkan dahil ito ay hindi lamang konektado sa kanayang pamilya kundi bahagi rin kanayang malahang alala. Sa pagkakataong ito, hindi makapagsalita si Nunoy. Pagkatapos ng ilang sandali, kimama siya at sumahot, sa kapua ipabibili ko kay Aling Nenang kamote para ilaha para sa inayo. Hindi sumahot si Aling Elena, kaya lang siyang tumango at tumingin ilit sa doon. Napabentong hininga si Nunoy at tumayo para pimasok sa loob. Kahit naktatrabaho siya sa loob ng bahay, patuloy pa rin niyang binabantayan si Aling Elena na nakaupo sa veranda. Ginawa ni Rita ang lahat ng paraan pero hindi pa rin siya makahanap ng paraan para kimita ang pera para ibigay kay Vince. Bigla niyang naalala na ang kanayang matandang ina ay may isang lipay na malahan ngayon. Na parang nakakitang isang salbabida, masaya siyang sumakaing bus para imiwi. Matapos ang mahabang paklalakbay, nakiwirin si Risa. Habi na nang makiwi siya. Sa oras na yaon pinapakan ni Nunoy si Aling Elena. Nakaupo si Aling Elena sa ipuan na walang lakas, nakababa ang dalawang kamay sa kanayang hita. Sa isang salab lang, madaling makikitang makataw na hindi mahanda ang kalisahan ni Aling Elena. Pero hindi ito napansin ni Risa. Pagkawi niya, dimiretso siya sa tabing kanayang ina at nakitos, inay, ibenta niyo na ang lipang ito at ibigay niyo sa akin ang pera. Hindi pa nakapaktiwang sina Aling Elena at Nunoy dahil nakita nila si Rita, ahat silang binisan malamang na tibak. Pareho silang nakilat at hindi maintindihan kung ano ang sinasabi ni Rita. Para kay Rita, hindi niya matis ang stress na gustong sumabog sa kanayang kalooban. Direkta niyang sinabi ang tungkol sa pagbebentang lipa. Mayroong ilang sandaling katahimikan at ang inang reaksyon ay kay Nunoy. Seryoso siyang naksalita na para bang gusto niyang sigawan si Risa, anong pinagsasabi mo? Iniwas ni Rita ang kanayang tingin kay Aling Elena at tumingin kay Nunoy, hindi rin mahanda ang kanayang tuno, sinasabi ko na ibenta ni inay ang lipa, kailangan kong pera. Kahit kailangan mo ang pera, hindi mo pwedeng sabihan si inay na ibenta ang lipa. Sa kabinahan ka na ni inay ang lipa dati, diba? Imiling si Rita, hindi ko sangalahang lipang ito ang lipang iyon. Gusto ko ang lipang ito. Nang marinig ni Nunoy ang sinabi ni Rita, parang sasabog ang ilo niya, paano mo nasasabi ang makakanayang salita? Alam mo ba na si inay ay? Hindi pa natapos magsalita si Nunoy nang simahaf si Aling Elena para pigilan siya. Iginiling ni Nunoy ang kanayang ilo para tingnan ang kanayang ina. Ibang-iba sa kanina, mas malinaw at masigla si Aling Elena ngayon. Inay. Tawag ni Nunoy sa kanaya. Pero hindi siya tumingin kay Nunoy, nakatitig lang siya kay Rita. Natakot si Risa sa tingin kanayang ina, ito na naman ang takot na nararamdaman niya nitong hanakarang araw. Ilitan mo na ang sinabi mo. Sinibikan ni Aling Elena na pigilan ang kanayang takot, at naitaw na naksalita, inay ibenta niyo ang lipang ito at ibigay niyo sa akin ang pera. Tapos na akong hatin ang lipa sa inayo. Ang lipang ito ay sa kapatid mo, wala kang karapatang hangin ito. Pinalaki ba kitang spoilet brat kaya ka nakakakanayan? Namila ang maka ni Rika sa halit. Itiniro niya si Nunoy at malakas na naksalita, hindi ko siya kapatid. Isa lang siyang bastardo. Halit na timayo si Aling Elena at sinampong malakas si Risa. Natagalan si Rika sa loob ng ilang segundo, nakilat sa biglang sampol ni Aling Elena. Nakilat din si Nunoy, dahil hindi kailanman nanakit si Aling Elena dati, hindi pa siya nagsasalitang masama sa kanayang mga anak. Ito ang inang beses na nakita niyang manakit ang kanayang ina. Hindi kita pinapayagan na magsalitang kanayan.
Kapatid mo siya. Hindi siya bastardo. Tanging ang habastos at walang pinag-aralan ang dapat itiring na bastardo. Habang nagsasalita, dahan-dahan siyang lumapit kay Richa. Nanatili siyang matatak na nakatingin sa kanya. Nakilat pa rin si Rita sa sampol kanina at nakita niya na ipinagtatanghol ni Aling Elena si Nunoy nang walang dahilan. Kaya galit siya na hindi siya makapagsalita. Tandaan mo ang sinabi mo. Kung bastos ako dahil yan sa pagpapalaki mo sa akin. Pagkatapos ay timalikot si Risa at imalis. Ibinius niya ang kanayang galit sa bawat hakbang ay tumitinok ng malakas at hindi komportable. Walang lakas na napaupo si Aling Elena sa ipuan, hinawakan ang kanayang dibdib at kisang tumilo ang kanayang liha. Nalungkot si Nunoy nang makita niyang nasasaktan ang kanayang ina. Lumapit siya at hinaplos ang payat na likod ng kanayang ina. Galit si Risa pero hindi siya imiwi sa kanayang bahay. Dimiretso siya sa bahay ng kanayang ate. Nang marinig ang tinuhong doorbell, agad na binitawan ni Lori ang hinahanda niyang pritas sa plato at tumayo sa sofa para buksan ang pinto. Medayo nakilat si Lori na paminta si Rika sa kanaya. Iyay, bakit ka napadalaw? Nang marinig ni Risa na pinagtatawanan siya ang kanayang ate, mas lalo pang tumindi ang galit sa kanayang kalooban. Kiniyom niya ang kanayang kamay at sinibukang pigilan ang kanayang galit. Hindi rin siya nakpahili at sumagot, ate. Ang dapat mong kalabanin ngayon ay hindi ako, kundi ang bastardong iyon. Sino? Hindi inakala ni Lori na ang tinitukoy kanayang kapatid ay ang kanayang mabait na kapatid na lalaki. Sino pa ba ang nandito kundi ang pabigat na iyon? Si Nunoy ba ang tinitukoy mo? Hindi sumagot si Risa, pinupa rin siya ang galit. Pagpasok niya sa bahay, ikiniwento niya kay Lori, imiwi akon ngayon at sinabi ko kay inay na ibenta niya ang lipa na tinitiran niya at ibigay sa akin ang pera. Tapos naklakas lupa siyang pigilan ako. Ipinagtanghol pa siya ni inay. Hindi ko alam kung sino ang tinay niyang anak. Nakpa ang mukha ni Lori sa bawat detalye na ikiniwento ni Rita. Sa hili, galit siyang dumahok sa mesa, talagang sobra na ang bastardong iyon. Ilayanan na si inay kaya nakikinig na lang siya sa kanaya. Ngayon ibibigay niya po ang lipang iyon sa kanaya. Nakakainis. Wenha. Nakpapanghap siyang mabaitol lang sa lipang iyon. Wala naman siyang pakialam kay inay. Sumang-ayon si Lori sa kanayang kapatid, tumango-tango siya. Habang nakikiwento si Rita, himihingol siya at hinahaplos ang kanayang dibdib. Anong gagawin natin ngayon? Nakakilihang tanong ni Lori. Tahimik na nakisip si Risa bago sumagot, bikas babawin natin ang lipa. Gusto mo bang hayaan na lang natin siyang angkinin ang lipa? Paano kung ayaw ni inay? Magmatigas tayo. Maklakas loob siyang tumangha. Para sa sigurado, bimili tayong ilang litro ng gasolina at takitin natin siya. Walang pakandanghan na sinabi ni Rita. Bakang nakalinlangan si Lori, sigurado ka ba? O naman. Maniwala ka sa akin, siguradong ibibigay niya sa atin ang lipang iyon. Hindi pa rin kampante si Lori pero wala na siyang sinabi. Kahit anong mangyari, sabihin na lang niya na si Risa ang itakang lahat at wala siyang kinalaman. Palihim nang humisi si Lori at naisip niya, wala nang mas hahanda pa sa may isang taong makpapanghap na may kasalanan. Sinabi ni Risa at ginawa niya. Kinabikasan pimili siyang 2 litrong gasolina at palihim na inilakay sa isang bak nang matapos mahanda, tinawag niya si Lori, ate, imalis na tayo. Bumaba si Lori mila sa itaas, mukhang inantok pa at mahinang naksalita, bakit ka nakmamadali? Hindi pa nga sumisikat ang araw. Tanghali na, hindi pa sumisikat. Nakasanayan mo nang matulog ng matagal. Napatahimik si Lori sa sinabing kanayang kapatid. Ikinasal siya sa isang mayaman na pamilya kaya mas mahanda ang bihay niya kaysa kina Aling Elena at Rita.
Dagdag po ang kanayang hisay sa paksasalita, paklambing, at pakpiri sa makakamach anak ng kanayang asawa, kaya mahal na mahal siya ang pamilayang kanayang asawa. Kaya hindi siya kailangang humawang kahit ano. Inisip ni Luri na walang saysay ang makipaktalo sa kanayang mangmang na kapatid, kaya sinibikan niya na makparaya. Hintayin mo ako, makbibihis lang ako. Pagkatapos ay pimasok siya sa dressing room. Timayo si Rico at naghintay sa kanayang ating kalahating oras. Nang lumabas si Luri, hindi na napigilan ni Rico ang kanayang sarili. Akala ko natilok ka na roon. Timahimik ka na ha. Alles ka ba o hindi? Sa pagkakataong ito, nairita na si Luri sa bastos na pag-ihaling kanayang kapatid, nakpakita siya ang hindi magandang pag-ihali kaya natakot si Rico. Hindi sumagot si Rita, ay miko na lang siya at kiniha ang bag na may dalang hamit at tumalikod papunta sa pinto. Sinilayapan siya ni Luri at suminot. Pagkawing dalawa, tanghali na. Nakpasa si Nunoy maliit na tiwalaya at pinipinasan si Aling Elena. Nang makita silang pimasok, tuminghala siya. Hindi nakilat sina Aling Elena at Nunoy. Tiningnan sila ni Nunoy at ay miko para tapisan ang kinakawan niya. Hindi maiwasan nina Luri at Risa na mahalidol hindi sila pinapansin. Akat nagsalita si Risa, Inay, narito na po kami. Milang tuminghala si Nunoy para tingnan ang kanayang kapatid at mahinang nagsalita, hindi maganda ang pakiramdam ni Inay, sa ibang araw na lang kayo bimisita. Hindi ba't sinasabi mo sa amin na dapat madalas kaming bimisita kay Inay? Ngayon na bimisita kami, pinapalis mo kami. Akala mo ba ikaw ang may-aring bahay na ito? Makproprotesta sana si Nunoy pero nagsalita si Aling Elena, anong sadya niyo? Hindi ba't sinabi ko na sa inayo na hindi ko ipakbibili ang lipang ito? Medayo nakilat si Nunoy dahil sapat na ang pagiging malinaw ni Aling Elena para makipag-isap sa kanila. Nakalala pa si Nunoy kung paano niya sila harapin, kaya ngayon ay mas kampante siya. Hindi nakpatalo si Risa, akat siyang himagpangpasalong, at malakas na sumagot kay Aling Elena, hindi ka masang ayon na ipamana mo ang lipang ito sa kanaya, dahil hindi mo siya tinay na anak. Kami ang tinay mong anak. Walang lakas na tiningnan ni Aling Elena ang kanayang bunso na pinakamamahal niya. Siguro nakamali siya dahil masyado niyang pinalaki ang kanayang anak, kaya ngayon ay handa siyang isakripisayo ang kanayang karelasyon para sa kanayang lainin. Imailing siya na parang walang pasensya at sumagot, may simbahan sa lipang ito. Kahit hindi ko tinay na anak ang kapatid mo, nanatili siya rito para alakan ang simbahan. Kapag namatay ako, may mag-alakan ang simbahan at magdarasal para sa akin. Timahal si Aling Elena saklit at nakpatiloy, kung pipilitin niyo akong ibenta ang lipang ito, para niyo na ring sinabi sa akin na ibenta ko ang pinakmilan ng ating pamilya. Tahimik si Luri kanina, bigla siyang nagsalita, dalhin na lang namin ang larawan nina Inay at Itay sa bahay namin at doon sila sambahin. Hindi na namin kailangan ibang tao na magdasal para sa kanila. Timahimik ka. Paano mo nasasabihan? Wala na ba kayong konsensya? Hano ka laha ang pera sa inayo? Walang lakas na simahaw si Aling Elena. Ang sahaw ni Aling Elena ay parang isang apoy na suminok sa halat ni Rita. Akat niyang hinablot ang lalahan gasolina sa kanayang bag at ibiniwas kay Aling Elena at Nunoy. Biti na lang mabilis na kimilos si Nunoy, hinawakan niya si Aling Elena at imiwas. Nabiwas ang gasolina sa kaway na mesa sa likod niya at kimalat sa sawah na hawa sa kaway. Nakilat pa rin silang dalawa at hindi nila alam kung ano ang likidong ibiniwas sa kanila nang takitin sila ni Rita. Vinahayway niya ang lichter sa harapan nilang dalawa at simahaw, ibebenta mo ba ang lipa o hindi? Kung hindi mo ibebenta, sisinahin kita. Natagalan si Aling Elena at tumingin sa kanayang anak, walang bihay ang kanayang hamata, hindi siya makapaniwala sa kanayang narinig. Sisinahin siya ang kanayang anak. Nakakatawa. Imiling si Aling Elena, medayo na dismaya at nakalit, walang iya. Para bang may nakontrol kay Rita, binuksan niya ang lighter pero nalok ito sa sahig.
Nagliap ang gasolina nang makita ang apoy. Kimalat ang apoy mila sa saeg patungo kay Aling Elena at Nonoy. Kahit natataranta si Risa, gusto pa rin niyang takitin si Aling Elena. Nasusenok na kayo. Ibabalik niyo ba sa akin ang lipa o hindi? Sa isok walang lakas na imiwas si Aling Elena sa apoy. Sinisibikan siyang sakipin ng apoy. Si Nonoy ay nasa parang sitwasyon. Inakbayan niya si Aling Elena para imiwas sa apoy na gustong laminin silang dalawa. Hindi rin nakatakas si Luri sa apoy, sinibikan niyang tumabi pero pinuno ang apoy ang kanayang hapa. Habang imiwas siya, lalo pang lumalapit ang apoy. Si Risa lang ang nakatayo roon, paulit-ulit na bumibilong walang kwentang salita, masinok kayong lahat. Sino ang nagsabi na ibalik sa akin ang lipa? Sino ang nagsabi na pakilan niyo akong kinan ang pera para tubisin ang anak ko? Sino ang nagsabi na apihan niyo ako? Ha. Sa bahay na pinuong isok, imiwas ang tatlo para makahanap ng paraan para makalabas. Kiniani Nonoy ang manipis na kimot at ibinius ang tibak na kinakamit nila para basahin ang kimot. Matapos yun, ibinalot niya ito kay Aling Elena at tinilinghan siyang tumakbo palabas. Sa labas, nang makitang makakapitbahay na may isok na lumalabas sa bahay ni Aling Elena, naktawakan sila at nakdalang makabalda at tibak para apilahan ang apoy. Bawat isa ay tumulong para makbius ang tibak sa bahay ni Aling Elena. Sa loob, inalalayan niyan si Aling Clara papunta sa pinto. Subalit tumangka siyang lumabas at lumingon sa likod. Nakikita niya ang kanayang panganay na anak na si Nina na hirap labanan ang apoy at ang kanayang bunso na sa babang na nakatayo at nakangiti. Tumaho sa piso niya ang sakit. Tumaklas siya mila sa kimot at tumakbo papalapit sa kanayang mga anak. Paklangon niyan mabilis na nakawala si Aling Clara sa kanayang kamay. Nang mapaktanto niyan ang nangyari malapit na si Aling Clara kay Nina. Madaling bumalik si Yen sa direksyon kung saan pumunta si Aling Clara. Nahirapan si Aling Clara na iwasan ang apoy. Saninok ng init sa loob ng bahay ang bawat pulhadang kanayang balat. Nararamdaman na rin ni Nina ang init ng apoy at naksimula siyang mahanap ng doon palabas, nginit napapaligiran siya ang apoy. Gusto niyang makatakas nginit wala siyang makawa. Sa isang iklap ng takot, nakita ni Nina ang kanayang ina na sumikot papunta sa kanaya at simakap siya, Inay. Inay. Narinig ni Aling Clara ang tawag ng kanayang anak at parang nakaroon panibagong lakas ang kanayang hapa. Mabilis siyang lumapit kay Nina at hinawakan ang ilo nito. Mahinang sabi niya, narito na si Inay, anak ko. Mahigpit na ay makap si Nina sa kanayang ina at dahan-dahang suminot sa kanayang ng manhat. Palaksana ni Yen na tumakbo papunta kina Aling Clara at Nina, nginit napansin niyang nahihirapan din si Nelia sa kabilang panah. Kaya bumalik siya at tumakbo papunta sa panganay na anak. Dahil malapit lang si Nelia ahat. Siyang nakarating doon at ibinalot ang basang kimot sa kanaya saka siya inilabas. Lumingon si Yen at balaksanang bumalik sa loob para iligtas ang kanayang ina at kapatid, ngunit nakita niya ang mga ito na inti-inting lumalabas mula sa apoy. Pinoprotektahan ni Aling Clara si Nina gamit ang kanayang katawan. Tila lumaki ang kanayang payat na katawan ipang protektahan ito. Pagdating nila sa pinto, bimaksak siya sa mainit na lipa. Bimaksak din si Nina, ngunit itinilak siya ang kanayang ina palabas. Naimatay si Nina sa lipa. Dahil sa pakot at samkasikat sa kanayang katawan, naimatay rin si Aling Clara. Si Nelia na malapit doon ay hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Nasinok ang kanayang buong katawan at biyok. Dali-dali siyang inalalayan ni Yen palabas ng bahay. Binisan tibak ng hataw ang loob at halos napawi ang apoy. Sa ospital, binalot ng benda si Nina sa buong katawan. Sinabing doktor na malala ang kanayang pagkasinok at kailangan niya ang mahabang panahon pahalang. Mas mahan ang sikat ni Nelia kaya kalahating oras lang ang hinihol mga doktor sa pahamot sa kanaya. Nakaupo siya sa mahabang ipuan at nakatilala sa kawalan.
Sa kanayang isipan, paulit ilit na naklalaro ang nakakatakot na senok. Mas lalo pang pinalala ang katahimikan pasilayo ang kanayang pakiramdam ng kawalan at takot. Sa kabilang silid, hinakamot din si Aling Clara. Nakpabalik-balik si Yen sa harap ng silid. Mahigpit niyang hinawakan ang kanayang hakamay ipang pigilan ang kanayang takot. Pakalipas ang mahigit 2 oras, bimikas din ang pintong emergency room. Dahan-dahang lumabas ang batang doktor. Dali-dali siyang tumayo at tumakbo papunta sa doktor. Nanghinak ang kanayang buses kahit napilit niyang pinagilan ang kanayang takot. Doktor. Ang nanay ko. Kimista na po ang nanay ko? Pitol-pitol ang kanayang makasalita. Bemintong hininga ang doktor at tumingin kay Yen nang may pakkaabak, paumanin ginawa na namin ang lahat ng aming makakaya. Pagkatapos imalis ang doktor. Parang matitamba si Yen patra siyang himakbang at nahanap ng masasandalan. Sumandal siya sa dingding at limagso ang sakit sa kanayang peso, ngunit hindi siya makayak. Wala siyang lakas na imipo sa lipa at bumilong panghalan ang kanayang ina. Narinig din ni Nelia na nakatayo sa malayo ang balita ng doktor tungkol sa pagkamatay ni Aling Clara. Pareho silang nararamdaman ang kanayang kapatid. Nakatayo siya ruwan na parang walang kaliliwa at biglang kimirot ang kanayang peso. Pamanin po inay. Pamanin. Ang labing ni Aling Clara ay gananap pakalipas ng 3 araw. Hindi pa rin nakagising si Nena, kaya hindi niya alam na pumanaw na ang kanayang ina. Sa libing imiyak ang kapitbahay para sa kanaya. Isang bihay na nakpakairap sa pagpapalaking kanayang anak at sa hili ay namatay para sa kanayang anak. Tahimik lang na nakatayo si Yen at nakatingin sa hikay na inihanda para sa kanayang ina at pagkatapos ay masakit na pinanuot na ibinababa siya sa libinghan. Nakatilala siya, walang emosyon, hindi imayak, hindi tumatawa. Nakatayo lang siya ruwan na parang walang kaliliwa. Nasinok din siya, ngunit hindi ganong kalala. Hindi kasintinding sikat sa kanayang peso ang sikat sa kanayang balat. Wala na si Aling Clara. Milan ngayon milisirang magiging isang ilila. Timama sa kanaya ang liwanag kaya nakilat siya. Nakising siya at nakilat nang makita ang kanayang sarili sa gitna ng apoy. Halit na halit ang apoy sa kanaya at sinisinok siya, ngunit nakapagtataka, hindi siya nakakaramdam ng init. Tila hindi apektado ang kanayang balat mula sa init ng apoy. Tumingala si Nena at nakita ang isang pamilyar na pahiro na nakatayo sa harap niya, na nagtatabang sa kanaya mula sa init ng apoy na pumipigil dito na sinihin siya. Nakilat si Nena nang makilala ang pamilyar na pahiro ang kanayang ina. Parang may isang hindi nakikitang piwasya na naktutilak sa kanaya, itinos ni Nena ang kanayang kamay ipang hawakan ang kanayang ina, ngunit nang hawakan niya ito, naklaw ito na parang isok. Nakilat si Nena at tinawak ang kanayang ina, ngunit matagal nang wala ang kanayang ina sa harap niya. Balisang tumingin si Nena sa paligid. Patiloy na lumalabas ang haalon ng init. Hindi na napigilan ni Nena ang kanayang takot. Simakap siya nang walang pag-asa. Sa tabing kama sa ospital, antok na si Yen pagkatapos araw ng pag-asikaso sa libing ni Aling Clara. Bigla niyang narinig si Nena na imayak at tinatawag ang kanayang ina. Dali-dali siyang bumangon at tumakbo papunta sa kama ni Nena. Nena. Gumising ka. Kaya niyang inalok ang kanayang kapatid. Biglang dumilat si Nena. Nakatitak ang kanayang mata sa kisama, pinong-pinong takot, na para bang bumalik siya mula sa kamatayan. Balik tanaw na tiwa si Yen nang makising ang kanayang kapatid. Timakbo siya para hanapin ang doktor. Wala pang isang minuto, naroon na ang mga doktor sa kama niya at sinisiri siya. Nakatayo si Yen sa tabi nila at pinakmamastan sila na sinisiri si Nena. Sobrang kinakabahan siya. Pakalipas ng 15 minuto. Sabay-sabay na bimalang ang mga doktor kay Yen ipang ipalam sa kanaya ang kalagayan ni Nena, nalampasan nun kapatid mo ang kritikal na panahon at medyo stable na ang mga sikat niya.
Nginit pagkatapos ng pagpipilong, napansin namin na maaari siyang magkaroon trauma dahil sa matagal na panahon ng stress at tensyon, o maaaring pinalala ang sinog ang kanyang kalagayan. Nakilat siya sa sinabing doktor. Nagtanong pa siya, nginit wala nang may paliwanag ang mga doktor. Malungkot na tumingin siya kay Nena na nakaupo sa kama. Nakatilala siya na parang walang kaliliwa. Sa labas, ang kapiting ilap ay dahan-dahang humalaf sa bagaw na langit. Sinindan ni Nena ang bawat halawang ilap at biglang similay ang saya sa kanyang mata. Limangon siya kay Yen na malapit doon at mainang nagtanong, nasan si inay? Mili, nakilat si Yen sa inang tanong kanyang kapatid pagkatapos magising. Sandaling nataranta si Yen, hindi niya alam kung dapat ba niyang sabihin ang katotohanan tungkol sa pagkamatay kanilang ina. Natakot siya na kung sasabihin niya, mas lalo pang lalala ang kalagayan ni Nena. Malambing pa rin nakatingin si Nena sa kanyang kapatid, naghihintay kanyang sagot. Ginising siya ang kanyang panaginip at nang malala niya ito, kisang kimirot ang kanyang piso. Nakatayo pa rin doon si Yen, hindi gumagalaf. Si Nena naman ay nakatingin pa rin sa kanya at naghihintay sagot. Bakit mo biglang tinatanong si inay? Nagkaroon akong panaginip kanina, iniligtas ako ni inay mula sa apoy, sagot niya nang walang gana, at inilipat ang kanyang tingin sa labas ng bintana. Bigla siyang limingon sa kanya at nagmamakawa ang kanyang busis, naalala ko pa, noong nangyari ang sinog, tumakbo si inay para iligtas ako. Gusto ko siyang makitan ngayon, bigla ko siyang namas. Nanghinag ang busis ni Nena at pinilit niyang pigilan ang kanyang hikbi, ngunit hindi niya kaya at umiyak siya. Napatigil si Yen, hindi niya alam kung paano sasabihin ang tungkol sa pagkamatay kanilang ina. Nakatayo lang siya roon at pinanuot ang kanyang kapatid na umiyak. Pagkalipasang ilang sandali, biglang bumikas ang pintong silid at dahan-dahang pimasok si Nelia na may benda sa kanyang braso. Tumingin si Nena sa kanyang kapatid at pinilit ng humiti, andito ka na pala. Kamusta ang sugat mo? Okay lang ako, sugat lang sa balat. Biti naman, pero nasan si inay? Sa pagkakataong ito, napatigil si Nelia na lito din siya. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Timayo siya ng matagal at limapit sa kama at imipo. Hinawakan niya ang kamay ni Nena at sinabi, himinaon ko at makinig sa akin. Pinagmasdan ni Nena ang kanyang kapatid, wala na si inay. Hindi makapaniwala si Nena sa kanyang narinig, itinilak niya ang kamay ni Nelia at hinawakan ang kanyang balikat, anong sinasabi mo? Paano mawawala si inay? Iwag kang magbiro, hindi nakakatawa. Paulit-ulit na imiling si Nelia at sumagot ng malakas, himinaon ko, hindi ako nagbibiro, wala na talaga si inay. Hirap na limabas ang hiling makasalita sa bibig ni Nelia, bigla siyang umiyak, isang iyak na matagal na niyang kinimkim. Nakaupo si Nelia sa kama habang umiyak na parang isang bata. Hindi rin napigilan ni Yen ang kanyang liha at umiyak, makaliha na akala niya ay hindi na niya may lalabas. Pinanuot ni Nena ang kanyang kapatid na umiyak at umiyak din siya, nagtanong siya ilit, wala na si inay. Bakit hindi mo ako niluluko? Hindi sumagot si Nelia, tumango lang siya. Nawalan lakas si Nena. Nangina ang kanyang kamay na nakawak sa balikat ni Nelia. Nakaupo siya sa kama at patuloy na bumibilong at patuloy na imahos ang kanyang liha na parang ilan. Niyakap niya ang kanyang dibdib at imiyak, inay. Inay. Pamanan po. Pamanan, inay. Ang kanyang malungkot na pahiyak ay nakakadirok ng piso, nakakawa ang kanyang kalagayan. Sa labas ng pasilayo, nagsalita si Yen kay Nelia, natatakot akong makilat si Nena, baka mas limala po ang kanyang kalagayan kaya hindi ko sinabi sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ni inay, pero hindi natin ito may tataho ng matagal. Mas mabiti nang sabihin natin sa kanayan ngayon kaysa masaktan siya kapag nalaman niya na wala na si inay. Timahimik si Yen sa sinabi ni Nelia. Sobrang tahimik na maririnig mo ang pagsayawang doon sa hangin.
Nagang parang walang kaliliwa sinina mila nang malaman niya na pimanaw na si Aling Clara. Sinisisi niya ang kanayang sarili dahil sa kanaya namatay si Aling Clara at patuloy na pinahirapan ng sakit na iyon ang kanayang puso. Naalala si Aling Clara, kisang iyak at tatawagan ni Nina ang kanayang ina na parang isang bata. Pagkalipasang ilang araw, pumunta ang kapilis sa ospital at binasa ang warrant of arrest para kay Nina. Walang emosayon si Nina nang marinig ang warrant. Nakatilala siya, hindi alam kung ano ang kanayang inisip. Tinala si Nina sa presentong pilisaya para imbestigahan nang hindi lumalaban ay makulang siya at imamin kasalanan at pagkatapos ay imiyak. Para sa kanya. Ang pagkamatayang kanayang ina ang pinakamal na presyo na kailangan niyang bayaran. Naranasan din ni Nelia ang parong bahayang kanayang kapatid. Inaresto rin siya ang kapilis habang siya ay nasa bahay. Nakilat ang buong pamilyang kanayang asawa at hindi alam kung anong nangyayari sa kanila. Hindi rin nagsalita si Nelia. Imiko lang siya at tahimik na ikinada na ang kanayang kamay at simakay sa sasakyan kapilis. Nalangkot siya nang malaman niya na inaresto ang kanayang kapatid at dadalhin sa korte. Nawala na sa kanaya ang kanayang ina, si Nina at Nelia na lang ang natitira niyang pamilya, hindi niya kayang mawala ang ito. Nagtasasayon siya na sumilat ng liyam ipang himinging mas mahal na parisa para sa dalawa niyang natitirang kamag-anak. Ang paglilitis nina Nina at Nelia ay hinanap sa isang hapon ng takilan. Bimaksak ang ilan sa malamang na lipa, ngunit mas malamang sa loob ng silid ng korte. Isa-isang tumayo sina Nina at Nelia sa harap ng witness stand at tinanong. Walang nakpaliwanag ang dalawa at imamin sa lahat ng kanilang kasalanan. Tahimik ang buong silid. Imiyak si Yen ipinahayag ng korte, si Nina ang itak sa pakpatay at paksirang ari-arian, nginidol sa kanayang mental na estado, siya ay sinintensiyaan 25 taon sa bilanghan. Si Nelia ay kasabat sa pakpatay at paksirang ari-arian at sinintensiyaan ang korteng 22 taon sa bilanghan. Pagkatapos marinig ang sentensya ang korte, gumaan ang pakiramdam nina Nina at Nelia, nagkatinghanan sila at pagkatapos ay tumingin kay Yen walang sinabi ang tatlo, ngunit may pagsisisi at habak sa kanilang mga mata. Marahil pagkatapos mamatay si Aling Clara ay doon lang napagtanto nina Nina at Nelia ang kadakilan pagmamahal ng isang ina. Ngunit sa kasamang palat, hindi na sila makakaroon pagkakataong himinging tawad sa kanaya. Pagkalipasang ilang biwan, bumalik sa normal ang bihay ni Yen buong araw siyang nagtatrabaho at pagkaiwi sa hobby ay makisa siya sa bahay na naayos na. Isang hapon imiwi siya sa bahay at nakita si Dian sa labas ng kate. Dali-dali siyang limapit sa kanaya at malambing na nagtanong, bakit ka nandito? Imiyak si Dian nang makita si Yen, tinala ako dito ni itay tapos imalis. Imipo si Yen at pinataan ang kanayang apo at pagkatapos ay niyakap siya, hiwak ka nang imiyak, nandito na sa tito. Halika, pasok tayo sa bahay. Tinala ni Yen si Dian sa bahay at tinilinghan siyang maliho at kimain hapinan. Kahit bata pa si Dian, malaya siyang humalaf. Kaya pinayahan siya nito sa labas mag-isa. Napanatak si Yen na ipabaya siya sa bahay. Kinabukasan, nalaman ni Yen na iniwan ni Fina si Dian sa kanaya dahil nagtataho siya sa mga naniningong itang. Abot sa ilang bilayang piso ang itang ni Fina. Wala siyang sapat na kakayahang alahan si Dian kaya dinala niya siya kay Yen naisip ni Yen na mabiti na rin iyon, hindi na siya malilingkot kung kasama niya si Dian. Araw-araw siyang pumapasok sa trabaho at imiwi sa bahay kasama ang kanayang apo. Hindi mayaman ang kanayang bihay, ngunit tahimik at masaya. Ngunit hindi alam ni Yen na may isang taong inabanghan ang kanayang pakdoting araw-araw. Tivang dinadala niya si Dian sa paralan, silan, ang guro ni Dian ay lihim na nakakahisto kay Yen araw-araw, nakikita niya ang isang binata na malaha sa kanayang apo. At sa paglipasang panahon ay nalok siya sa kanaya nang hindi namamalayan. Hindi naktakol pinakasalan ni Yen silan. Mahal nilan si Dian na parang tinay niyang apo. Nagkaroon silang isang mahandang batang lalaki at tahimik ang kanilang bihay sa paglipas ng taon.
Pinaalahan diyan ang maliliit na kaligayahan sa kanayang pamilya.